What's up? What's up? Okay, so what's up mga kastig? So hawak ko lang yung camera, no? Oh, ang hirap, walang action cam. So ngayon mga kastig is pupunta tayo mag sound check. Ayan. Pupunta tayo mag sound check sa doon sa lugar na pwedeng mag sound check. So titignan natin kung ano yung lutong niya mga kastig, no? Hindi ko lang alam kung naririnig niyo ako mga kastig. Ibang video yun, no? Okay na, ano baka nagasunod na. Hirap sa walang action cam. Ang pangit. So yan mga binidyo ko lang mga kastig, no? Para makita nyo naman yung place namin kung ano yan. So yung kalsada namin. So dito tayo ngayon sa ano, sa munisipyo, sa municipality of Rizal, Kalinga, mga kastig. So di namin alam kung saan kami magsa-sound check. Baka naman kasi bawal dito. So yun, nandito tayo ngayon sa municipal mga kastig, no? Ulit-ulit na lang. So Nangyayari nga sa akin yun. magsa-sound check na lang tayo dito mga kastig. So magsa-sound check na lang tayo dito. So wala namang masyadong ano, yan, istorbo sa buhay. So shout out Nyaki din. Papanam. Tiga pa lang ah. So yan mga kastig, no? O nakita nyo bagong motor. So, yan, parehas kami ng brand mga kastig, FI nya. So ganito yung brand ng FI ko. So may sticker yung ganyang sticker nya. So ngayon, hindi na natin papatagalin. Magsa sound check na tayo mga kastig. So yan, i-on na natin yung motor natin mga kastig. By the way, yung update pa lang nito mga kastig is ano, papalit tayo ng spoke and gulong, magpapalit tayo. So soon, yun yung ano natin gagawin natin pag dadating yung order natin sa Shopee mga kastig, no? So yun yung kukunin natin, ay yun pala i-upload natin next. So abangan nyo yun mga kastig. So sabihin ko sa inyo yung brand ng original na naman na spoke and yung size ng gulong natin. So abangan yun. And yan, update natin. So madumi siya. So yan, hapon na. Ano oras yun? 5:80 na yung oras natin dito. So yan, hapon na nga. Okay. Okay sis. Okay, so simulan na natin mga kastig. So yan yung ano, malakas yung tunog, yung lagitek niya mga kastig, no? Is normal lang naman yan eh. So yan. Saan natin kukunan? Wait lang, mamaya na natin bubumbahan. Kukunan ko lang ng picture. So yan mga kastig yung tunog niya pag hindi pa binubumbahan. So pag bubumbahan natin is, boy, ikaw na magano. Hawakan mo na to, boy. Oh. Bye. So ganito ako na lang hawak. So yan. Atin eh.
So yun yung tunog niya mga kastig, no? So parang apido mga kastig yung tunog niya. Tira naman yan. Kasi hindi naman siya ganyan yung kalutong yung ano tunog nito nung ganyan ay yung stock pa lang yung ano niya. Yung elbow niya mga kastig, hindi ganun kalutong, parang ano lang, simpleng tambotso lang, parang ganun lang din. Pero ngayon parang apido na rin yung lutong niya ngayon. So sa hindi pa nakapanood nito, nandyan sa previous video natin yung yun, ito pinalitan natin. So SGM elbow pala to mga kastig, no? Sa hindi pa nakapanood. So yan. So isa pa. Bumbaman. Ayan. So yan, putang ina, sira na yung motor. Ayan mga kastig. So shout out, shout out. Yan lang mga kastig. So what's up? So basta yun mga kastig, abangan nyo yung sinabi ko na magpapalit tayo ng spoke and gulong. So yun lang mga kastigs. And yeah boy, ito is bago pa lang tong motor niya kasi. So yung udo nito is nasa yan 300 odo pa lang mga kastig yung ano niya. So bago pa lang, waswas. So sa mga taga-Tabok sa gustong makipag-friendly game sa akin, so punta na lang kayo dito sa Rizal at madami akong iharap sa inyo mga kastig, no. So pumunta lang kayo dito. So friendly game lang tayo, friendly game. So yun is kung nakikita nyo naman yung Rizal. Yun oh. So yun, oh, di ba? Ito yung munisipyo namin. So let's go. Hanggang dito na lang tayo mga kastig. Don't forget subscribe muna and click the bell pa kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko.